Hindi na ko naglag. Naglag. Naglag ko magtutukan. Dito ka rin ko. Dito ka rin lagi ko. Ganyan ako may istorya. May istorya, uy. Kalit na ito. Kalit na. Mura dito sa kuan. Wala. Wala to. Hi guys, bisa ka rin itong tanan. Ato karon sa lungsod. Kaya pa itong kuan konsumo sa tayo ang kauban. Gihabon taga ara makasagag uwan. O may kadto merkado karon na namang udto. Matakay tara mataan taga sila abot sa merkado pa kung kuan lagi pagkonsumo. Tampaw sa panaguok. Ngilong sa dari kay uwan. Hinera man deh, hinera. Pila usa ka sakot eh? Pila to? Kapait na may bugas. Di pa ko ara sa balhabal unza kay uwan. Basa, madami unza. Ara pa misal sa merkado. Kaya mangita mi dari gisid ano panihapon unza. Mapato ko prutas. Pero lagi. Uko nang dagodag ko. Kuwan pati taong sa bahay, hurot naman. Buwan na trabaho sa kuwan. Karatir, pwede rin. Natulid. Gahit man. Ano yung sa kilo? Ako day. Tagpila man yung kamatis. Sa ko lang ba kamatis na magturta? Apa na pagbumbay day? Raro. Duha kay Naghanan ka. aga sa gula lain binora. Ano ba nang good ni? Sugura. Naman pa iniwa na da ani nga rin. Kana. Kani. Hamada. Sabi to tan nagadubo ta ba tan butang nagbatay. Di ba gusto na nimo? Ika ba na? La, kana. Matagpila man ang imong atay dam. Kaya madam niya. Og karang usa. Pila itimbang ko ng usa te. Pwede na ipatap ka ng pangadubo ba? Pangadubo kuno dam. A few moments later. Dara kusbay. Yung mga kabjaw, katang na kay papayat na sila ice cream. Wala yung ice cream. Tingkin. Bisa nakuhan, gusto sa mga ice cream. La, may bato kong itlog sa katri kay buluto may ubang kuhan. Turta. Kami ini kay Mahmoud. Kaado bago pang kinusa. Father dear. O, may, o, tayo paborito kaya makalibang ko sa kasi sa dali. Wala mga naman ito. Amuli ay. Munda. Makas sa manggana. Mangga. Kau isa sa kuhan, isang kau. Isa sa rip to, mangga. Rapod. Ikaw sa rip to. Ano din na? Ano? Paadon hay, paadon. Ano siya na? Kau ito, butang sa shampoohan kau. Butang sa shampoohan. Shampoohan o ka na ngay. Sabon, butanganan kau. Butang ito. Ginoo, kami Ginoo, nakatuod. Kau, sugo na. Gusto na ba ni? Ibay pa butanan. Eh, tawag mo. Ilang tawag mo. Dalawan ko. Ilang taon. Tawag dali ay. Tawag mo na. Tawag mo magko. Tayo. Oh, Paranstone. Oh. Mauna ka ni. Nagkikatawa ng mga kabataan. Di ba kung taong kaya na ikat ko sa torta ni Kuan at Ilerby. Ako riyak ato. Magtorta ko ugma. Dapat hindi kaya mag-gua. Ato. Kaya sa kibatis lagi.
Mugamay, maninigabu sa tilaot. Ikaw lang ipo sa day. Ang bobo dyan. Dapay mong gusto kubasa kay ano ko nung ate ali umaro tuon. Hindi ka na, dali na ha, kasi kaigit mo. Tagsaraling mga badya mga gaskir mga tiguan, kabuhi siguro na sila. Kabuhi, tulog. Ako rin po na mga rin ng ice cream. Kamuro na may bahala. Salamat. Ate, inka. Ika, yari. Yatag sa inka yun. Ika. Mali. Dugang pamangko tatiri. Budong ka pa ka? Adi salamat pang pasulabi rin kay Uwan day. Hindi, palabi. Iya, asa na pala eh. Eh, mga hipir na. Magbukod din mo. Nakuloy panty mga buto ng sinaban. Dan ang Mariano guys, panty, abong sinaban. Pantihan. Kanay. Nung di mo nang panty. Siya! Kailangan tatay na, kailangan kalay. Kailangan kong tatay, kailangan ko nung may panty. Kailangan tatay susulati ko. Tatiri! Oh, Love you, tatiri! love you. Nay, nakalimutan ko pa itong siblings. May ipa-adjust ko an, pressure kay kuha ko na yung sinanay. Itlog at prison. Mura-mura yung kuwan. Hindi ay. Buak na, ang bawa sila mga manok. Minawas din ganyan aga. Susulabi magtug, sinda. Kumanin ka na. Kapit sa akong ba? Ang di ako. Sige, magkuha na ng limbuhol, nga muli, bitaw na. Ano naman? Sige, magpususulabi. Advance, happy birthday sa bitot. Great ko, tatiri! Ay, great lagi. Happy birthday at si Ate Saribel. Ay, sorry, Bill. Ugma tayo sa pang birthday, ugma tayo sa... Ito, mga mag-bukas sa October, ijag yapon. Munggos og okra. Okra, ubasa. Ilisan guys, kaya sunudan lawa na po, manangkong na po kawan. Tatiri, kanang water. Tapos yung naglaw. Haliman, Tapagaliman ako garang ni atay. Tatiri! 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 Ha? Kanang water, rabakot mintis, ugma, tatiri! Bait ko bro kay Slash birthday si Mayor. Naman na rin pala mandaghan. Di. Sakto ni Paris. sana all. Bye-bye! 1, 2, 3. Bye-bye. Sinanay po ko no! Magsige ka na pa sa kabata. Epa. 1, 2, 3. Bye-bye. Si Mayor. Diba? 1, 2, 3. Inka. Meron. 1, 2, 3. Bye-bye. Inanay. Sinanay, so sabi na mga nangbas kay mga wala ginungdas kalibutan ng mga nangbas. Baroy. Mga limbagoy kong dagko. Ano ba ma'am, luso mo. Siya pa magsuso. Ano ba yung luso mo kaysa magsige mo pangbas na rin amang vlog. Mga limbarok mong dagko. Amoy, ayos ka tilingban. Agay. Ano pa hingot iko. Kakaon pa mong kuto. Kanang nangbas. Murag mga perfect magkatao. Atay sa. Bugan. Tayo sa. Oh, dato basta tay pababa tapos tay kay mo nang uilalis kay Nay, nagkaroon nay, magtutugas nay. ko lagaw. Kasi sila pasigaag siga day. Kay mo babay sa tay. Wala kita lagaw. Birahin na mga basin tay. Lagaw ba? Pababa tapos tay. Laparuhon mo na ring slice bird ron. Sulabi mo pambas. Bye-bye mga baser. Kaloy anong ginoo matug tagaan magbadyong na. Salamat sa mga baser. Tagaan magmayong na. Si tatay baling nga ginaw Ginoo nga kanang tagaan mo maging paghuna-huna kay yung huna-huna mura paghuna-huna. Siya ko na kukulibid-kulibid. Lakwangol mo nagko. Wanggol mong dagko. Masukay ka ng mga basin mo kaon mo dani. Binaw. Diyan ka ni wa may buhat ipaslat sa inyong kigol. Barok mo dagko. Ay, limbol! Padadaan lagi ni mo sa tinig briefcase. Deal or no deal? Latos. Latos! Kulata! Limbol!
Latos o kulata? Latos o pinangga. Ngayon magsabok to ang paulanon sa kumo pakatugon. Di ba, be? Pwede na itong briefcase. A few moments later. Hindi magtakis. Hila, pag ina ko pa nag-inom. Mura ka hataw. Ano ka namin siguro na ilan? Mga baser yun ay nga pagka-nagbat yun, no? Tang-tang na lang lagos. Gwapo makas Mariano, day. Ha? Gwapo makas Mariano. Oo. Oh, yeah. Isay ka na akong nila, day. Okay, kung silito boy. Parat-barat na tamis. Buwan na. Aslam. Hindi ka gabat? Mayabang magbat. Hindi mo tamis. Ikaw na maitim mo magdinapunggay. Aslam. Yung bariyara, magkabaray mo kagyaw. Baka ayaw, rambag. Ayaw na ba? Oo, magamay. Kasi kurami, humadiha. Zero, di ubas-ubas nila. Dala mo na kayo. Pero dala na. Mag-anad. Ang nag-ugas-ugas. Sa pandugan. Umatang bukardo, agang una kabok. Sa pandugan sa mga na ito simpak ko. Grabe dyan, Chi. Da, kwan? Nasagang mo na. Huwag ka kuha ng hakang kasagang. Wa na. Sa pasagang nasa manabot ka. Isdaan. Kuha na kung nakakita naman ng naliro nga nas nga tindera kayo. Dagi balingkod. Putang putunay kung sabit ka lang ang pinagbuot. Suntang. Dua ka badji, nakuha kuan, nakuha wet flower. Ito kasi kos mga tindira res kuan. Alis siya public market. Salamat ito buktabang na. Grabe jud. Pas yung kaalits. Umatos. Di wa po kauban, pantay ko. Siminto Goodyear. Trabaho po ta mahal sa mga tingnan na. Lajura, way nagduduli dyan. Majugli ka dyan ko sa doon. Ibo karoleng. Yan nga na, gupor ma. Gawas. Ma, di na kumpensa niya mo nakulakong si Jang sa. Sak doon dyan, kin-kindani na eh. Ito ba nagagipauban dun? Na abi mi ay sa gugma na mo uli. Bator siguro ko. Wa pa man. Ay, lugar dyan. Ako eh. Ha? Ako atang gihawiran, ang cellphone kasi sa bag niyo mo. Bukas ang restiri na eh. Kaya rin mo, bawa na kang boot di ay. Bilahan pa. Para di makanta. 10 kilo. Bukas. Yun lang. Basta ko pag ano. Nakakita mo siya, ito ko rin, nga ko ba, laba pa kong ginirbios, damay ni Dog, may palingkod. Bilahan pa man. Daan. 10 kilos na. Yan na itong vlogger sa Japan. Damay na kaila, yung mga, tusuman na sila sa kuan. Ano kami Wala bulan? na. To, alag kagara. Mo din ingag mo malas tiragsoy. Dapat hindi urpon, yung classmate ko ng Florami na kaila. Radyo na pala ko si Jara. Lapag ikaw na nga. Radyo na tugtig mo lang ko si Jara. 59. Dong check up ko, sa mga uban na wa naman. Gusto ko na uban na pa kung programa og ni mayor jawa naman. Sunod. Wala naman pa siya. Mayo, nung gano'n. Mo naging bagsagop kag sigbin. Ano yun? Ato bitan sa katipon sa gikan niya sumiting isid nga nga buong pumidari. Kasi lagi, kadang nasa yagi. Pagsagop og bata dam, tos pilar dam. Ito sa merkado. Yan ay classmate ng tungon ni kanin hingan ni taon mo ni ka nga kuan. Darari mo sunas. Biting sengling ko nga. Tunong sa kansan, Rayla. Oh, kis katimunan. Mapa na sagang na itong ba? Kaning mo may kanimay mo nga nasiminto. Kamay na malit. Ay, saga. Di mo isdak doon, isdak. Isdak lagi. Kay, Basta ka naghatang mo ka. Lawas na lang itong palit ninyo. Gas na lagi. last na. Agad tala mang das waiting shit po sa merkado. Dito delikado ka naka plaster man ko. Karon ni ay. Hindi mo ratong bag, nagkuha mo mo cellphone. Kuha nang ko naka sanday, pagkasanday na nga na. Pagkatukara na, pag naman nag tukara katug na ko dito sa waiting shed. Nabuniyo po ito sa merkado. Ano ba pong nagpauwagi maka? Di, naglakaw ko dito. Kanina ka nagbuwak ka ng stress ko sa buwak nga, gikawat. Katong may duplikara. Ang baylo na mag-imog kinabuhis buwak. Ano? First time din na hang maka ingato yung mag tabang ni Tiri nga wa. Nagkagot kung ako lang sana. Nakatabang ka sa una. Airport nga pa ko maintenance na grabe pa ng kirig-kirig. Ako na grabe pag nagkado. Namas no Rami. Ano ako ka ba? Dalang mga tao rin yung tabang. Mo ito yung first time. Dito.
Agang na hinamdaman. Kumana. Lagi ito lang. Ngayon lang mga bati nga luoy si Bakado Siza. Ano naman Siza? Ang sanang luoy. Ay, naman na. Tingnan mo sa sapunan ni Siza. Narang luoy agad na lang di ay. Hindi na ba mga bati? Hindi ang luoy na. Delikado rin sa sapunan. Ah, income na di. Hindi nga. Delikado rin sa kuya kaaban di ay. Susar-usar. Nanag lang. Nanag ko magtutukan. Dito ka rin punog ko. Dito ka na lagi ko. Ganyan ako may istorya. May istorya, uy. Kalit na ito. Kalit na. Mura dito sa kuan. Pwede. Moto. Mga bitaw. Bitaw. Binta ato dito ka dali. Dito na nagtima-tima matong datos kung ako na lang Dali siya. kayo aman. Kahit mag... Katumba.